Hello. Hello. Love. Love. Ay! Oh! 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 My God! Oh my God! Oh my God! Oh! Oh! Okay. So, hindi po siya nakakita ng tao. Nakakita po siya ng ibang aso. So, aso po yung dahilan kung bakit siya ganon. Ganon. Yan. Love! Hello ka nga sa vlog natin. Hello. Vlog, wow. Hello ka nga sa live natin. Hi. Ako nga pala si Love Love. Yan. Ako nga po pala si Love Love. Yan. Okay. So yan. Yan, probinsya dito sa amin. Nandito ako sa Nabua, Camarines Sur. And ang katabing bayan nito is Bato. Bato, Camarines Sur, na kung saan doon ako pinanganak at lumaki. So dito lang kasi sa Nabua yung asawa ko. Taga dito sila. So ngayon, dito na ako or dito na kami tumira. Pero ako talagang taga Bato talaga ako. So 'di ba? Siguro yung iba sa inyo um, may idea na about sa viral ngayon na balita about kay Kiluwa, 'di ba, yung asong pinatay dito sa Bato or doon sa amin sa bayan ng Bato. So, oh my God. Alam nyo kahapon, sobrang iyak ako ng iyak kasi napanood ko yung video na yung inilabas si Kiluwa dun sa aso na tapos iyak ng iyak yung may-ari. Sobrang nadala lang ako. Sabi nga ng asawa ko, tigilan ko na daw yung kakapanood ko ng video na yon kasi sobrang lungkot ko na daw. Yung parang, alam mo yon yung talagang matitrigger ka. So, ngayon, ang ganda ng butterfly. Laging merong puting butterfly dito sa amin. Dito, garden namin to ng asawa ko. Yan. Tapos yung kalabasa namin, meron ng mga flowers. Yan. Okay. Uy, wait lang. So, saan na ba ako? Yun. Gusto ko lang magbigay ng reaksyon dun sa nabasa kong comment sa balita. Makwento ko lang, kaya ko nalaman yung storya ni Kiluwa dahil naka-follow ako kay Sarah G, kay Sarah Geronimo. Ngayon, nung inopen ko yung Instagram account ko, nabasa ko yung post niya. Yun nga yung Justice for Kiluwa, yun, patay yung aso, ganyan. Tapos, sa tagal ko kasi naka-follow kay Sarah, ngayon ko lang siya or kahapon ko lang siya nakitang nag-post ng ganon. So, na-curious ako. Sabi ko, baka alaga niya to na pinatay. Ganon. And nang-search ako sa Google and then sa YouTube. So, ngayon, napanood ko nga yung balita tungkol kay Kiluwa. And sobrang nakakalungkot kasi taga sa amin pala, taga Bato pala yung mga sangkot doon sa balita. Yun, yung pumatay at yung may-ari ng aso, yun o, may ibon. Yung may-ari ng aso, taga sa amin. And yung pumatay, taga sa amin din. And dun sa isang balita, yun. And dun sa isang balita, may nag-comment doon. Sabi, na ang Bato daw kasi ay kilala na dog eating town. And talamak daw yung bentahan ng mga lutong aso sa Bato. Gusto ko sanang
na wag niyo namang sabihing talamak ang bentahan ng karne ng aso sa bato. Kasi sa amin nga, sa lugar namin, bato din naman, doon ako pinanganak, doon ako lumaki, pero wala namang nagluluto at nagbebenta ng karning aso sa lugar namin. So, wag niyong idamay ang buong bato dahil lang sa ginawa ng isang tao, 'di ba? Um, sobrang nakaka-disappoint na yung lugar namin dahil dun sa ginawa ng isang tao. Ah, ah, sorry, emotional lang ako kasi alam mo yun, ramdam ko yung sakit na kasi meron din akong alagang aso. Meron din takot rin ako kapag may nakita kong asong gala. So, di ko ma-explain kung ano yung mararamdaman ko. Pero, di ba, tayong mga tao, yung mas may abilidad, di ba? Tayong yung may pag-iisip, tayo yung mas may alam kung ano yung tama at mali. Tayo yung mag-adjust. Di ba po ba? So, yung iba dyan na sinasabi na talamak ang bentahan ng karneng aso sa bato, hindi yan totoo. Okay? Marahil sa ibang barangay or sa ibang lugar sa bato kasi malawak naman ang bato. Ang tinitirhan ko or ang tinitirhan ng pamilya ko ay sa lakeside ng bato. Okay? Ang bato kasi ay may lawa yan. May lake. Okay? So, malawak ang bato. So, hindi nyo pwedeng sabihin or hindi mo pwedeng i-generalize yung sasabihin nyo na talamak yung bentahan. So, siguro, sabi ko nga sa asawa ko, na baka nangyari to na kailangang may mag-viral na aso para matigil yung pagkatay sa aso. Diba? Dahil, hindi lang naman to sa bato or, diba, hindi lang naman to sa isang lugar lang nangyayari. Sa buong Pilipinas, may mga case pa na ganyan. Diba? Hindi lang nga lang nagwa-viral. Diba? Kasi lumaki ako, 1988 ako pinanganak. So, aware din ako na noon talaga may nagkakatay ng aso. Wala pang batas noon, di ba? Nung panahon na yon, wala pang batas sa pagkakatay ng aso. Na bawal, maging harmful, bawal ang, di ba? Pagmaltrato ng mga hayop, di ba? So ngayon, meron na kasing batas. Pero noon, nung panahon, di ba, 1980s, siguro, lalo na nung mga panahon ni kopong-kopong ganyan, talagang yung mga tao is kumakain pa ng karning aso, di ba? So, hindi lang naman to sa isang lugar nangyayari, hindi lang to sa bato. Pero sana maging aral to na tigilan na yung pagkain at pagkatay ng aso kasi hindi na yan katanggap-tanggap sa panahon ngayon. 2024 na tayo, di ba? Nasa panahon na tayo na hindi na yan katanggap-tanggap. So, ako kasi may mga naririnig ako talaga na may nagkakatay ng aso sa bato, doon sa ibang part ng bato. So, sana yung mga nasa politika, 'di ba? Nasa public service, yung mga public servant, public service is mag-spread kayo ng awareness, 'di ba? Nasabihin niyo na bawal na po ang pagkatay, 'di ba, ng mga aso, lalong-lalo na yung pagbebenta ng karning aso, ng lutong aso. Kasi, yun nga, nakakahiya, di ba nakakahiya? And,
sabi ko nga, lahat ng nilalang ng Diyos ay may karapatang mabuhay. 'Di ba? Yung isang tao nga na sobra-sobra yung ginawa, 'di ba? Nakakagawa ng mali, samantalang yung tayong tao ang may kakayahan mag-isip ng tama at mali, pero nakakagawa pa rin tayo ng mali. So yung hayop pa kaya na wala naman talagang abilidad na makapag-isip ng tama ba o mali yung ginagawa niya is basta-basta na lang papatayin, 'di ba? So yung tao nga, 'di ba? Hindi naman natin 'yan dapat basta-bastang gawa ng masama kahit na meron tayong abilidad na makapag-isip ng tama at mali, 'di ba? Yung mga hayop pa kaya na wala naman silang abilidad na makapag-isip kung tama ba yung ginagawa nila. So ako kasi sa edad kong 'to, na-realize ko na lahat ng nilalang, 'di ba? Yung feeling useless, feeling natin walang pakinabang dito sa mundo, pero hindi natin alam may pakinabang sila, 'di ba? Ultimo mga insekto may pakinabang 'yan. So alam mo 'yun. So 'yun, sana maging aware tayo and 'wag nating idadamay lahat ng mga taga Bato or yung buong bayan ng Bato na sasabihin natin na mga kumakain ng karneng aso or talamak yung bentahan ng aso, 'di ba? So sana yung mga nakaupong public servant sa bayan ng Bato, yun, maging wake up call yan sa inyo na sana yung mga kababayan natin dyan is maging aware na may batas po na nagbabawal na ganyan, maging harmful sa hayop, di ba? So yun. So yun lang naman, gusto ko lang ilabas yung nararamdaman ko kahapon pa kasi iyak nga ako ng iyak. Alam niya ng asawa ko. Iyak ako ng iyak kahapon. And kasi yun, may aso kasi kami and mas na-appreciate ko yung pagiging pet owner or yung pagiging, alam mo yun, amo ng isang aso. Kasi yung aso, may talaga, may isip, para siyang 2 years old mag-isip. So yun, emotional na naman ako, ano ba yan? Para akong tanga dito. So yun, ipapakita ko sa inyo yung aso ko. Yung aso namin. Oh my God. So, ayan. Dito kami nakatira, di ba? Probinsya pa. So, saan ba yun? Love. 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 Love, love. Love, love. Love, love. Love. Halika dito. Maya, halika. Come here. Oh. Hello. Mag-hi ka sa live natin. Hello. Yan, binilhan ko siya ng bagong tali. Bago kong bili ko lang to, wala pa nga tong 1 week. Ayan. May nakasulat dyan. Ano ba to? Police dog. Pero hindi naman to police dog. Ayan, bagong bili ko yan. Kasi, yung luma niyang tali, laging natatanggal, lagi siya nakakawala. Ngayon, yung mga nagdi-deliver ng tubig sa amin, mga lalaki, sobrang takot na takot sa kanya kasi ang laki daw, kulay itim pa. Pag nakakawala siya, sabi ko baka hindi na tayo deliveran ng tubig, wala na tayong iinumin kasi takot na takot sa'yo. So yun, binilhan ko ng bagong para hindi siya nakawala. Tapos lagi din naman namin siyang, tawag dito, araw-araw, tinatanggal namin to and tumatakbo-takbo siya, ganyan. So, dapat kasi, yung mga aso kasi, once na nakawala sila, halimbawa, nakawala siya, so tatakbo na ng tatakbo yan. Ito, sobrang energetic niya. Pag pinakawalan ko yan ngayon, sobrang takbo yan ng takbo hanggang doon sa may, ikot siya ng ikot dito sa may kalsada. So, yung ibang tao, syempre hindi naman siya kilala, sobrang natatakot, pero hindi naman siya harmful. Sabi nga nung isang pet owner din na nabasa kong nag-share din ng reaksyon niya. Sabi, yung mga ganito daw na aso, nakakatakot tingnan, and yun si Kilua, golden retriever, mukha lang silang nakakatakot kasi malaking aso. Pero hindi sila talagang harmful, hindi sila yung basta-basta nangangagat. Mukha lang silang nakakatakot kasi malaki. Pero mga yan, mababait yan. So yun, pero syempre hindi ko naman masisi yung ibang tao na hindi sila kilala, 'di ba? Hindi nila alam kung ano yung ugali nila, syempre matatakot.
'Di ba? So yun lang naman, and yun sa mga pet owner siguro talaga dapat yun extra careful na lang, extra ingat na yung mga aso natin, huwag nating hahayaang makalabas or makawala na hindi natin tinitingnan, or 'di ba? Wala sa paningin natin kasi hindi natin alam yung kayang gawin ng ibang tao sa kanila, 'di ba? Or hindi rin natin alam kung ano yung kaya nilang gawin sa ibang tao, 'di ba? So yun lang naman, extra ingat na lang. Ingat-ingat na lang sa ano. Kasi hindi ko rin naman masisisi yung ibang tao diyan na sobrang natatakot sa mga aso, dahil ako nga pag nakakasalubong ako ng aso diyan sa kalye, 'di ba? Natatakot din ako kasi hindi ko kilala yung ugali nung aso ng ibang ano, 'di ba? So, yun. Kasi minsan naiinis din ako pagka merong mga aso diyan na parang hindi man lang pinapansin ng may-ari, hinahayaang nasa labas, 'di ba? So, parang naiintindihan ko rin naman yung side ng ibang tao na natatakot sa aso, pero hindi na para katayin sila or patayin sila ng sobrang yung ginawa kay Kilua, dahil pwede mo namang pagka tumatakbo na yung aso, ibig sabihin niya natatakot na sa'yo. Yung napanood ko kasing video doon sa pumatay doon sa aso kay Kilua, siya yung humahabol sa aso, baliktad. 'Di ba ko yung aso talagang gusto kang kagatin or gusto kang sakmalin, sila yung maghahabol sa'yo, 'di ba? Hahabulin ka nila. Pero yung lalaki, yun yung humahabol sa aso, baliktad 'di ba? So, ibig sabihin dapat hindi niya na hinabol, hindi niya pinatay. Talagang gusto niya talagang patayin. So, yun yung pagkakamali niya. And yun, may batas. So, maaari siyang managot. So, yun, pati si Sarah Geronimo nag 'di ba, humihingi ng hustisya para kay Kilua, 'di ba? Hindi natin masisisi kasi alam ko si Sarah G, ano din, marami ring alagang aso yun. So, alam ko baka iyak din yun ng iyak nung napanood yung video ni Kilua. So, yun lang naman. And so, maraming salamat sa nanonood na dalawa. Ewan ko kung sino kayo, mag-comment nga kayo. Baka kapatid ko to or yung bayaw ko lang. Ano ba yun? Mag-comment nga kayo kung sino kayo nanonood. Maraming salamat. So, ano ba? So, yun. So, yun. Maraming salamat. Bye-bye. Yan. Dito kami nakatira sa jungle. Yan. Ito, tingnan nyo yung may mga tanim ako dito. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-vlog. Alam nyo yun, may mga tanim kami dito ng asawa ko. Nag-start kaming mag-garden January. January this year. So yan, may kamoting kahoy, tapos kalabasa. Yun, alam mo yung pakiramdam na yung tanim mo, unti-unti nang lumalaki at meron ng bunga, ayan, oh. Tapos, ano pa ba, marami pa ako itatanim dyan, binigay ng mama ko, galing sa bato, kasi nasa bato kami nung linggo. Okay, so, may okasyon kasi sa amin nung linggo. May okasyon sa lola ko. Pero hindi po aso yung pinakain sa amin. Okay? Hindi karning aso. Okay? So, hindi po lahat ng mga taga-bato ay kumakain ng karning aso. Okay? Kasi ako, never. Sabi ko nga, baka kahit na gutom ako, never akong kakain ng karning aso. So, yun. So, ayan, tingnan nyo, merong ibon doon, oh. Yun. Lumipad na. So yun, alam nyo, parang stress reliever ko to, yung mag-garden. Sabi nung isa kong friend, nakakapagod daw mag-garden. Sabi ko, nakakapagod lang yan sa umpisa, kasi magtatanim ka pa lang. Pero pagka unti-unti nang, namumulaklak or lumalaki yung mga halaman, tapos nakikita mo nang may bunga na, ma-appreciate mo na. And alam mo yun, lahat ng pagod mo mawawala. So yun, anong oras na ba? So masyado nang mahaba tong video ko. Masyado nang mahaba yung video ko. Siguro 20 minutes na. So maraming salamat. Thank you kung sino ka man na nanonood. Maraming salamat sa iyo. And ako nga pala si Marian or Simply Yan from Nabua, Camarines Sur, Tubong Bato. So, thank you for watching. Bye. God bless us all.